Hi, good morning mga mamshi! Ay, pupuntahan tayo ngayon, mamshi. Punta tayo sa factory ng candy. Nakikita na yung paa ko. Yan. Sanag-isa ko ngayon. Tignan natin. Uy, may mga bata. Dito tayo po yan. Saan ka pa pupunta? Nakikita niyo yun. Malapit na tayo doon. Yes, we're here! Very powerful, ha? Ano ko pala ginawa ng candy? Pinakatan ni Kuya. Tinitingnan niya kung maganda yung pagkakat niya. Pinapatay niya. Pinabanat niya ulit. Ikot-ikot. Baban natin ulit. Parang ahas lang, no? Magandang ipang regalo yung candy tsaka ang pasalubong sa mga bata, especially ngayong papalapit ngayon yung Pasko. So kinakatrit ni Kuya, tinitingnan niya kung maganda yung pagkakat niya. Ganito pala gumawa ng candy. Hindi ko man lang nakita kung paano ginawa yung kanyang shape. So that's our for today, guys.